So what's up, welcome akong bakyan kaya katamong page na ako pala Burgi the Great. Di mamang blade ni Bap ngayon yung bengi may balik tam kaya ni Toto bit sa angilasam. Aga na kaya pa iba pang ni Bap tangin interview tang magimi-gimi kanita. Ay niya, gana ngayon yung magimi-gimi pa rin. Gusto na ba po tama overdose ka? Hindi na ba interview tayo ngayon yung bengi ba pang bengi na kasi niya minsan tayo masyado nga interview busy masyado ka rin kasabi no. Kaya na ako papansinan. Tsaka kanita kasi 10 followers ko pa Ngayon siguro pa interview na ini. Bap, good evening po. Papakita kayo po niya minsan kang Bapang Michael. Kilala ya po? Wala di ko kilala si Michael tong. At sino ka Ay, din? pasensya na po. Ako po pala yung Burgi the Great. Dati din na kayo po nga interview Ay oo, kilala kita tong. Wari po, batanggihan nyo kayo. May kapangsawa kayo mo pong Kapampangan. Ay totoo yan tong. Bali 20 years na ako dito sa Pampanga. Kaya nakakaintindi na ako ng Kapampangan. Pero hindi ako nakakapagsalita. Okay lang ba sa'yo itong magtagalog ako? Ay, okay mo po ba? Basta taintindihan ta po rin kaya katamang viewers. Nano po paling sangkap na yung kaya kayong bola-bola, Bap? Alay, silim pampaksiw. Ay dinurog ko tong. At saka ko lang nilagyan ng arena. Ay, di ka paras na paling bola-bola mo, Bap. Ay, gana, Bap. Total na ming taba mo naman, Talagang matibia ka naman gamat, Ay, di naman masyadong maanghang yan tong. Piniga-piga ko rin kasi yung sili. Katulad nung si Dambo, yung last na binidyo mo. Ay, talagang panel ben na ako, Bap. Kasi paano nitang last na binidyo ko, Bap, makalaling nga gagawang sososo yung gamat yung bubukal at taba na. Alay, sa training din yan tong. Ay sa tagal ko na ba namang dito Tsaka bago ko magtinda tong, nag-oorasyon muna ko sa bahay. Ay, dana, Bap, nanong orasyon mo? Alay, tinuro sa akin ng misis ko Sabi niya maganda daw yun para swertihin sa araw-araw na pamumuhay. Hindi ko nga alam kung anong ibig sabihin nun. Salitang Kapampangan kasi. Naniwari ta, Bap, malyari may sabyan. Alay, sabi niya kasi sa akin, bago daw ako pumunta dito sa pwesto, sabihin ko muna ito. Luluod daw ako, tapos sabihin ko, bari-bariyap po, makilabas ko po. Bari-bariyap po, makilabas ko po. Ayun, nagiging okay naman kasi araw-araw maraming bumibili sa akin. Ay, dana, Bap, yung kilob na yung 20 years, sasabihin nyo ita, peglo ko na kayo yung misis. Yung misis yun. Alay, bakit ka tumatawa to? Pangit ba yung mga sinasabi ko to? Aliba po kayo ito pagpatuloy may taba. Naba, yung kilob na yung 20 years yung pamagmahal niya, natin na kayo nga patunayan, may nasenso na kayo. Alay, sa hindi naman pagmamayabang, ayun, nakapagpatapos naman ako ng anak. Kaso dahil sa pandemic, hindi na siya nagtrabaho. Nagtambay na lang sa bahay. Ayaw naman niya ako tulungan rin Alay, meron daw siyang hinihintay na text na trabaho. 3 years na wala pang nagte-text sa kanya. Ay, dana, Bap, paboran may sumawaya rin. Bap, bakit mo pa po kaya kami itang tricks mo, itang gimi-gimi? Alay, yun lang pala So, ayan Bap, dahil nga ganda ng tagaan nila. Kaya munta na kayo po kaya ning kahit toto. Bitsaki tiba pang bendi na yan, kagaling mag-gimi-gimi. Ayan ay. Kaya sobra na pong bilis yung kayang gamat. Bap, yan pong mga kintal kayang bubukalataban. At may nag-text na sa akin. Dear sir or ma'am, congratulations on being selected as part-time job with a daily salary of 10,000 pesos. Please click the link below. Alay, congratulations anak. I-click mo na yan. Lime Bap, bye.